Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa mga fees na binabayaran sa local civil registrar at yung mga fees na binabayaran sa abogado para sa mga affidavit na ipapagawa. So bago tayo magumpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So narito po ang mga fees pagdating sa local civil registrar pag magpapakorek kayo ng birth certificate or di naman kaya ay mag apply ng delayed registration of birth para sa mga wala pang birth certificate. So mag-focus lang po tayo sa mga naka-circle na red dahil ito po yung common transactions na madalas na pinapagawa sa abogado. So, kopya po ito actually galing sa Local Civil Registrar at ito po yung mga standard rate nila ngayong 2023 dito sa aming probinsya. So, number one na po is yung legitimation para ma-legitimize yung anak na born outside of marriage. At after nitong ipanganak ay nagpakasal naman yung parents nito after. So, nasa around 400... 50 pesos po yung singil sa local civil registrar at yung singil naman po ng lawyer para sa affidavit of legitimation ay nasa around 300 pesos. Next naman po is yung delayed registration ng birth or ng marriage or ng death ng isang tao. So nasa around 450 pesos din po yung singil ng local civil registrar while yung singil naman ng abogado para sa affidavit of delayed registration ng birth, ng marriage or ng death ay nasa around 300 pesos. Pero if yung applicant po ay mag-request ng out of town registration dahil sa ibang lugar ito pinanganak, kinasal or namatay, then may additional 350 pesos po na babayaran dahil ifo-forward po ng local civil registrar kung saan kayo kasalukuyang nag-apply doon sa another local civil registrar kung saan talaga kayo pinanganak, kinasal, or namatay yung taong kukunan ng death. Then, para naman magamit ng anak yung apelido ng tatay kahit hindi kasal yung mga parents nito, ang processing fee sa local civil registrar ay nasa around 450 pesos din. Then, yung mga affidavit na ipapagawa sa abogado regarding dito ay nasa around 300 pesos din yung affidavit to use the surname of the father kung saan yung mother yung pipirma at yung affidavit of admission of paternity kung saan yung father naman ang pipirma. So nasa around 300 pesos po each yung affidavit pag magpagawa sa abogado. Para sa mga magpapakorek naman ng birth certificate nila, example, mali yung spelling ng pangalan, ng birthday, pangalan ng parents, as long as clerical error or typographical error po. Nasa around 1,000 pesos po yung singil nila at per letter po ito actually. So kung dalawang letra yung may mali, nasa around 2,000 pesos po yung babayaran. Dahil 1,000 pesos per letter magpakorek sa local civil registrar. Para magpalit naman ng first name, ng nickname, or kasarian or buwan or araw ng kapanganakan nasa around 3000 pesos po yung babayaran. Example kapag Jose yung nakalagay sa birth certificate pero ang totoong pangalan nito is Pedro talaga. Then example din po kapag female yung nakalagay sa birth certificate pero dapat ay male. Or example January yung nakalagay sa birth certificate pero February talaga yung correct na birth month. So dito, hindi na po per letter ang singil nila. Nasa fixed amount na 3,000 pesos na po yung singil. kapag change talaga ng buong pangalan, ng kasarian, ng petsa or araw ng kapanganakan. Take note po na kapag year or taon ang mali or di kaya ay last name or middle name na hindi pasok as clerical error or typographical error Example, Reyes ang sa birth certificate pero Gomez pala ang correct. So hindi na po ito clerical error lang dahil ibang apelyido na talaga ang nakalagay. So kapag taon or last name or middle name na po ang mali, then hindi na po ito allowed na ipakorek sa local civil registrar dahil kailangan na po idaan sa korte. Need na po ninyo mag-hire ng lawyer para mag-file ng petition for correction sa korte. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa amin channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!